Hindi, pang YouTube. Ay, saksa tayo picture dyan. Ito ano ka. Bili na kayo ng ano po. Gumatang kayo kakabsat na merinda. Andiyan na, ate ko. Akin bagi ni Manang Kasinsin. Ni Manong Bayaw. Tapos dyan eh. Sponsor aja na, sponsor. Di ba pagkaglimang ka uneng? Nabayagan kami ng jay ko, kapulaan. At ini barbecue siomay. Pada stick na. Ano dyan eh, naganan kalooban nga ako. Barbecue siomay. Yan. Nyata barbecue siomay. Ada stick naman na eh. Ay, fried siomay. No fried siomay on stick na? Nabalik. Apa yung hindi fried chicken ka mo stick na? Yan like. Reko, apin, nagdumit ko tunto yan. Wow. May kayon kakabsat. Kapsat nga Adi kapura. nga dito ton. Adi nga dito. Sponsored by Uning. Iyan na Uning. Driver ni Marlo ka. Pag meet da, kasi bangir sinong bangir na dyan ko na eh. Isa naman dyan Uning. Isa na tadi ko na dito tayo. Adit. Kaya man pere. Balong di ka doon na balik. Gwapo talaga ni pare Malo. Adi ka tayo natitinang nangnantay. Pag nga ni Malo kapandiyan ang pere. Madi naman ka na magbike. Balik ko na. Ag meet da dyan sad. Da si bangir na isa. Dati mo ni Marlo nagtung-tung-tung da. Taga video mo ni Uning ah. Taga video ni Uning. Bayog pagbalar. Nya, neng. Pagbalar na. Ije pat-patad na nga tower niya Alex. Aji hill site nga may isa. Rain street food. Wala mo din makita. Yan oh. Bili na kayo. Halika na Miss Igado. Treat ko. Isabela from Pangasinan. Ay, ito Pangasinan. Ayaam ni Miss Sinamit kinilokong Joren pag adati ka TikTok na ito na aji na eh. Lokong Joren hinahamon ka niya oh. Muwawa din nalay nga din oh. Tira yung sarap. Oning. Walang karpi-korpyo dito. Bukas pa. Bukas pang karpyo. Bawal rumor ti senyora na pero rumor ka pilang antay. Oh, Lokong Joren. Gaidan. Sabado pa rin. Or Biyernes, bugko lang malakas. Na mapana di bo. Adalah na ma. Bago makalakasay. Amo pang panunutan natin baga na. Awan nagan na. Awan nagan na. Bye bye. Kikiam ko ma.